Critical wallet days ka na rin ba tulad ko? E di, try mo na to. Dahil ang recipe natin for today ay sobrang affordable. Tara, luto tayo. Maglagay lang tayo ng konting mantika sa ating pan. And then, mag-isa ng kalahating sibuyas at 2 bawang. Para sa ating meat, gumamit ako ng boneless chicken breast. This is just 1 pork. You can also use ground chicken if yun yung gusto nyo. Lutuin lang natin to for 5 minutes. Ilagay na natin ang ating mga seasoning tulad ng pepper, 2 tablespoon oyster sauce. Yan, lagyan ko lang ng konting tubig kasi sayang naman yung oyster sauce, simutin natin. And then for the salt guys, konti lang since maalat na yung ating oyster sauce. And then yan, mix lang. Now, lagyan na natin ang ating kangkong. Guys, kayo nang bahala kung gaano karaming gusto nyong ilagay. But for me, mas marami, mas okay. Let's add 1/4 cup of water para hindi naman dry ang ating chicken. Then, after a few minutes, maglagay tayo ng 2 sili. Optional lang to guys, if ayaw nyo ng spicy, then you can skip this one. And that's it. Super easy lang talaga ng recipe na to guys and super affordable. And serve natin siya with rice. Optional lang naman yung rice. If nagda-diet kayo, then you can just eat this with egg. Then add lang tayo ng konting sesame seed. If mahilig kayo sa manghang, damihan nyo yung chili, mas masarap siya. Pwede nyo siyang i-store sa refrigerator for 2 days and pwede ring freeze for 3 to 4 days. So yeah guys, try nyo na to.